no. So magandang hapon sa inyo ngayon mga kapobs, no. So kumusta? So ngayon mga kapobs, may nabili tayong DJI OM5 stabilizer mga kapobs, gimbal stabilizer. So subukan natin ngayon kung ano ba talaga yung performance niya mga kapobs. Tara mga kapobs. Oh, ito naman yung video namin mga kapobs sa walang phone stabilizer. Sige, tara, ikumpara natin kung ayos ba yung resulta. Tara, let's go! Linyas mami. Balik ka pod. Hi guys! Linyas mami. Tala mami. Okay, balik. Okay. So ito naman yung may gimbal phone stabilizer mga kapobs, no? Okay. Bye-bye kami. Dagan ta, dagan. Dagan. Dagan ka siya. Balik. Balik ka pod me. Dire na pod ka. Ika na pod mo sunod mo. 1 2 3 go. Wow. Okay. Okay. Hanang. Kato na pong kuan. So ito mga kapobs, sinubukan ko namang videohan yung pamangkin ko mga kapobs habang tumatakbo, oh, ganito. So ito 'yon mga kapobs, no. So yan, makita yan. Yan no. So yan, so ang bilis tumakbo talaga mga kapobs, oh. So tingnan niyo yung resulta mga kapobs. So kung ano yung talaga yung kaibahan. So ito yung resulta sa takbo-takbo niya mga kapobs, oh. So with DJI OM5 na to mga kapobs stabilizer. So yan, oh. So napakaganda talaga yung DJI OM5 stabilizer mga kapobs. Napaka worth it talaga mga kapobs, no? Ngayon mga kapobs, subukan natin magmotorsiklo kung ano yung performance nito mga kapobs. Tara, let's go! Dito lang sa napita. Abangan na ako videohan ha. Oo. Ito ba nga lang? Di agi sa light? Let's go! Balik ka. Yung balik. Di na tabag kwan. Di na tabag stabilizer. Ada maadto dog anggol ha. Na babaw. Woo. Anilang. Tama na to ra, nagtatagod. Yeah. Sa ikuan. Sige. Subukan naman natin na wala ng phone stabilizer. Sige, try natin kung ano yung kaibahan. Tara. Kina. Yan ang hilak ka ginapeng. Okay. Wah. Kanta sa di sini nih. Kanta sa. I got to let you go. Oh.
Okay mga kapobs, so nakita niyo na kung ano yung resulta sa pag-review ko sa item na to mga kapobs. So napaka worth it talaga mga kapobs, no? So para sa akin 5 star to mga kapobs. So maraming salamat sa panonood mga kapobs. So sa makapanood na video na to mga kapobs. Sana huwag nyo kalimutang i-follow ang aking FB page mga kapobs at pag-subscribe sa ating YouTube channel. Salamat mga kapobs. Adios.